Hello beautiful soul! Welcome back to my channel. This is May Chang Amay from Japan, Kabayan Libra. This reading is for you. Maraming salamat muna sa aking subscriber, new subscriber, cross watcher. At sa mga bago pasok niyo, welcome naman kayo sa bayan ni Ate Aimee. Anak ko talaga, palagi sumasamay. Maraming salamat sa nakataba na puso ninyong mga comments. Salamat sa kayo is resonate. Keep comment na mga kabayan ng iyong energy. Sa iyo dyan, pati pangalan nyo, binabasa ko. Mga kulay energy nyo, makasaresonate lang kayo sa atin. Tanda nyo, general reading po tayo, no? Parang ito is a vice versa. Mga nangyari, or mangyari pa lang. Huwag na tayo magsayang ng oras. We have the haystack. Okay, may mga situation daw na kung ano yung kung ano lang itinatrabaho mo, yun lang daw ang iyong maha-harvest, okay? And we have the apple. Ang nakita ko dito, there's a temptation will test you. Ayan, no? May mga tukso, no? Akong nakikita dito sa iyo, Libra. Kung ano man tukso yan, layuan mo ako, okay? And we have the carrot. Yung may mga opportunity daw or windfall na darating sa buhay mo, no? Kung ano man yan, baka ito yun. Pero nasa inyo. Ipasok mo yung sarili mo dito. We have the tower. May mga solid foundation daw na pag binigyan mo daw ng effort is magsasucces. Halimbawa, halimbawa ikaw or vice versa. Halimbawa, si snake. Diba? Naitukso na ng akasit. Halimbawa, nag-give effort siya sa'yo. Maaring siya is mag-success. O halimbawa, ikaw may ginagawa kang isang sitwasyon na pag more, nag-give effort ka naman. Pero pag mas more mo pang ipinush yung effort mo, mas more daw itong mag-success. And we have the handshake. There's a meeting. Siguro daw may mga makikilala ka daw na stranger person, bagong tao, kakilala. Baka itong si Snake to, no? Yan. No? Ang nakita ko dito. Baka may mga makikilala ka, mga bagong kaibigan, bagong kakilala, na pwede maging to ko sa'yo, o hindi mo man siya bagong kakilala. Baka itong si strangers na hindi mo naman siya kaano-ano, o nabawa, kung ano lang siya sa buhay mo. Kumbaga, bigla siyang naging Snake, ano? Okay, diba? Well, kung ano man to, yun daw, importante din doon na makakilala ka or makisalamuha ka sa mga bagong tao. Ganyan. We have the dolphin. Yeah, may mga financial gain daw. Usually daw yung mga ginawa mo from the past. Yun, yung mga ginawa ka sa nakaraan. And we have the door. Naka-reverse kasi siya. May mga opportunity daw na dumarating sa buhay mo na hindi mo tinatanggap, or may mga opportunity na dumating sa buhay mo na hindi nag-success. Isa rin yun, no? Sa nakita ko dito. And we have the tortoise. Sinasabi dito, may mga biglaan daw na mangyayari na hindi nakaplano. May mga basta kung ano man yung bigla ang mangyayari na yan. Na hindi inaasahan or hindi nakaplano or mga bigla lang mangyayari. Sa nakita ko dito, no? So, ingat-ingat kayo. Halimbawa, meron dito si stranger. Biglang, kumbaga, stranger siya. Kumbaga, hindi mo siya kaano-ano. Kung ano lang siya sa buhay mo. Or bago man siya. O luma siya. Bigla lang siya naging snake, di ba? O kaya, halimbawa, meron kang sitwasyon na etong si Dor. Diba? Halimbawa, itong si Dor. Kumbaga, may mga opportunity na dati, pero hindi, kumbaga, hindi nag-success. Mga ganun, diba? Mga biglang hindi nag-success. May opportunity kang pinasok kasi hindi nag-success. Kasi hindi siya, kumbaga, sumugal ka lang. Ganyan. Tapos hindi siya nag-success. Mga ganun daw. Halimbawa lang yun, ha? Example lang naman yun. Halimbawa, ikaw sa financial gain. Hindi mo inaasahan, diba? Bigla pa lang nagkaroon ng big money or naging laki. Kaya mga ganun. Kung ano man itong biglaan na to sa nakita ko. Pero you need to plan din sa nakita ko. If ever, no. Kailangan mong pag-isipan, maigi. You need to be slowly but surely kasi sa nakita ko dito. If it comes to opportunity, kailangan mong pag-isipan maigi kung ano ang magiging cost, disadvantage at advantage nito at magiging cost nito, no? And then after 1 year, after 2 years, or sa mga so on, ha? Kailangan daw, you need to slow but surely, ha?
Ay, saan naman to? And we have the white makala. Mahakala. Yeah, may mga, kung ikaw daw is magwi-wish sa iba ng tao ng kasaganaan, ng kasiyahan, yung sa'yo din daw is dadating yon. Yun daw ang sinasabi niya. No? Kung mag-wish for a happiness and goodwill sa ibang tao, kahit na, halimbawa, kahit galit ka sa tao na yon, or may ginawa sa yung tao na yon, or halimbawa, ayaw ka ng tao na yon, imbis na sabihin mo siya na malasin siya, i-ano mo yon, i-reverse mo yon. Kumbaga, sabihin mo na lang, sana maging okay ka, alam ko kaya ka naging ganyan, kasi may mga pinagdadaanan ka na mahirap na sitwasyon. Sana kung ano yung pinagdadaanan mo, kung sa pera man niya, sana dumating sa iyo yung swerte. Sana maging masaya ka na, makita mo na yung kasiyahan mo. And then daw, yung ginagawa mo na yon sa kapwa mo, babalik din daw yun sa iyo. Diba? If you do good things nga sa ibang tao, it will return. Diba? Yes, we have the Hagalas. Ayan, may mga ano daw, sitwasyon. Yung nga, baka ito to, no? Ayan, baka yung iba sa inyo, binaha, nagkaroon ng storm, or na, kumbaga, na lumubog ang mga bahay, sasakyan, vehicles. Ang sinasabi rin dito sa nakikita ko dito, ayan, may mga problema na magaganap, storm, pagkalito, may mga crisis, may mga hard fate ako na nakikita. Siguro may mga ano na hindi pa matapos-tapos sa ngayon. May mga pagdadaanan ka talaga na si ina, mga unexpected na mga disaster, ganyan. Mga difficulties. May mga ano, may mga changing din ako na nakikita sa iba sa inyo when it comes to a plan. Siguro magkakaroon kayo ng mga changing ng plan, or you need to change a plan. Kumbaga, with comes sa tortoise, slowly but surely, magplano ka. Huwag yung bigla-bigla. Diba? Yun ang nakita ko. Iba naman sa inyo, may mga temporary problem na pagdadaanan sa nakita ko ito. I have the 4-4, baka meron, nakakita ka palagi ng mga repeating numbers like 4-4-4. Sinasabi dito, pagiging totoo, and then change, and maghanda ka raw sa parating na mga good things na inaasam-asam mo sa buhay. Kasi kumbaga, you were born for a higher calling, and then you need to put your energy into going toward your ambition. Yun nga, mag-focus ka sa ambition mo, yun ang nakita ko, and the universe will align you. Si universe talaga naka-ano sa'yo, naka- suporta palagi sa iyo. Ang nakita ko dito. And then ipaparating sa iyo ni universe yung mga tamang tao na makakatulong sa iyo. Kumbaga, aalisin niya yung mga tao na hindi makakatulong sa iyo, at ibibigay niya at ipaparating niya sa iyo yung mga tao na mas makakatulong sa iyo para magkaroon ka ng alignment sa buhay mo. Halimbawa, si Tukso, sinubukan ka ni universe, 'di ba? Kung hanggang saan ang iyong kakayahan, 'di ba? Pag ito, girab mo si Tukso, na out ka na. Mangyayari sa iyo 'to. 'Di ba? Si Hagalas, magkakaroon ano, kasi si Tortoise, hindi mo pinilalo, hindi mo pinag-isipan, nagbumanat ka kaagad kasi na-attract ka, 'di ba? Kung ano man tukso 'yan, tukso sa love life, tukso sa pera, tukso kung saan man 'yan, 'di ba? 'Yan ang mangyayari sa iyo. Kaya kailangan, labanan mo rin, tutulungan ka ng taas, tulungan mo rin yung sarili mo. Yan. Kung may mga tao na inalis sa'yo, there's a reason. Diba? Kasi hindi siya nakakatulong sa'yo. At ipapadala sa'yo ni universe yung tao na para sa'yo, na puprotekta sa'yo. Okay? And we have the progress. Yan, sinasabi dito na alam niya na malayo na ang iyong mga narating sa buhay, at marami ka na rin pinagdaanan, nahirap, mga ganyan ang sinasabi dito.
yung ginagawa mo daw na effort, kung ano man yan sa parte ng buhay mo, will pay off soon daw ito. Parating na ito. Basta mag-stay focus ka lang hanggang sa patutunguhan mo, sa nakikita ko dito. And then, at least a few more months, magtiis ka. No? May mga magbabago daw sa buhay mo. Kung ano yung mga pinagdadaanan mo sa buhay mo na hirap, no? Sa nakita ko dito, huwag kang susuko. Yung sinasabi, huwag kang susuko kasi yung lucky or yung mga kasaganaan is parating sa'yo. Kumbaga, there's a progress kasi na nagaganap o nangyayari sa buhay mo, ha? O kaya, sinasabi rin dito, yun nga, slowly but surely, kumbaga, wag biglaan, no? Nakita ko dito. Yun. Kumbaga, wag kang malito sa mga bagay-bagay. Pag-isipan mo maigi. Tsaka, wag kang titigil hanggang ma-find mo yung goal mo sa buhay. No? Sa nakita ko dito. Para po kay Libra. Ano po si ano? Ay, okay. Okay. Ang sabi dito, yun nga, ang sabi dito ni Card, no? Kailangan mo daw ayusin or you need to move on or start a new beginning. Pero kailangan mo daw na planuhin lahat ng bagay na gusto mong gawin sa buhay mo. Pagka delay-delay man ito, nandito si Tortoise, slowly but surely. Pag-aralan mong maigi lahat ng sitwasyon na gusto mong gawin in life. Para hindi daw magkaroon dito na unexpected na mawasak, magiba, unexpected na hindi magandang mangyari. Problema man yan, ang nakita ko dito. Kung ano man plano sa buhay mo yan, no? For the future man yan, nakita ko dito. Yan, para daw, hindi siya magka-delay-delay. Nakakita ko kasi dito, yun nga, may mga mentally trap pa kayo, yung mga sitwasyon na hindi pa natatapos, yung unfinished business, minsan nakakaramdam daw kayo ng hopelessness sa mga bagay-bagay minsan, sa ibang bagay, no? Parang may mga sitwasyon ako na nakikita sa iyo na hindi ka pa nakaka-move on. Yun ang nakita ko. Siguro, when it comes to hagala, siguro may mga sitwasyon na problema na dumarating sa'yo na nalilito ka na hindi pa natatapos, maaaring ganun, no? Kaya handun ka na nagkakadelay-delay. Kaya ang sinasabi dito, if you make a plan, kailangan mo siyang pag-aralang maigi. Kailangan mo siyang planuhin na very carefully, no? Maging matalino sa lahat ng bagay when it comes to a decision. No, ang nakita ko to, huwag kang agad na sugod ng sugod. Ganyan. You need to think. At kailangan nasa ayos. Okay? Ang nakita ko dito. You need to transform din ang sinasabi dito, no? You need to transform din. Arigato, namaste, God bless.